Doon tayo dito. Ikaw. Hi, good morning. Pwede yung picture mo? Salamat kayo. Salamat sa inyo mga suporta sa Solid. Yes, sis. friend. Hindi ko always napagaw ng kumagundan. Sige, yung pangupanya. Please, po, siguro din para di may pitch magundan. O ginabal din yung isulti. Dam ka ng bili ni PRD bago ko nilakaw. Tugon bago ko nilakaw sa nag-iibangan daw ako. Always yun ang mga 101%. Okay man lang siya. Ang problema mo nga, dili siya an-anan o kanang household chores. Of course, sa young age mo, is so bit na buhat pa anak. Sorry, mami, ayaw wala pa yung video. Okay ba? In the campaign season, we're going around. Kumusta man ang inyong mga kuwan numbers? You know, there's like silent revolution in Cebu now. Even mga breakfast up is campaigning for me na. It's doing really well. Ito yung mga bala siguro ang pinagwapo ka na mag-strategy. That's why we are where we are now. You know my secret weapon. Ang secret weapon. Uy, daghan na din kayo mo na, Jimmy, nag-good conversations. Mayong Matag sa tanan. Ang atuang governor candidate para sa Cebu, si Pam Paricuatro. Hello. Duterte, ha? Duterte kita, ha? Duterte! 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 Papa, manila ka mo. Hindi, di ba kuwan? Mabalihog sa sakol balance na mo. Duterte. Anana? Napagaling mo. Nanay sa Onisha Health Assist Yes, yes. Kami po. Yes, doon sa isulti ni BP, kinanglan buhat ko na to. Yeah! Kinanglan ninyo si BP. Sa yung i-recommend, ato sa yung buhaton. Yeah. Kaya salamat kayo. Ako na'y bahala, Ma'am Inday. Don't worry. Kami na'y bahala. Thank you. Yes, kami na'y bahala. Thank you kayo. Ay, dito ka na kayo. Hatag na lang sa mga tao. Kaya, kami na'y bahala, Ma'am Inday. Don't worry. Thank you kayo. Starstruck mo. Nag-reflect naman yung word. Oh, yes, yes, yes. Si Brian, a little talk to you that help us you guys, but you have time. Next time you come. Bigyan na siya sweet. Anyway, thank you kayo. Thank you guys. Ang handshaking ninyo sa Tibok Tanaw. Ang handshaking ninyo sa Tibok Tanaw. Dili, Ma'am Inday, atong schedule, I think it's gonna be forward up. Tanong before. 27. Ikan mi dito, kahapon, sa Bubo. Din namin sa Kanmon na Wow, nice. Ay, may dugo pa niya. ay nakita mo to. Oo. Nagduda mo ko sa pangalan mo. Oh, why na, Michaels. Okay, may, ang mom sila, no, Michaels. Sige, pangalan ng sa katun nga kanang manok diha, alami kayo. Oh, duko diha eh. So, you didn't account for the lake? Sa Negros ni. Tapos survey. Mga pong igagaw.
Mo niya nagapangita sa kong lolo. Wala ko na kong lolo. Wala pa. Ay, dali akong lolo. Lolo ni PRD. So, great-grandfather na. So, sa pagkasi, siya na nagalit siya. Kaya, parang sa pagkakaman daw, katulad ng yan. Yan, ipamatalang sa na. Ikot ako sa dito ba, wala. Ang mga anak, wala kami trabaho. Yan. Ang analyze, bakit siya, dito pa yun lang siya na yung taga-dito, ba dito lang. Naliwat din si PRD sa ilangan. Tama na, umari si Julie, di ako sabay sa One man to. Tan man to ako. Ang lolo ako. Lolo. So, si PRD naliwat din sa ilangan. nakapuyot ko na buhay siya. At sa inyo, kalula sulit ko kalula. Ato hindi, mama, kay kalula. Bayan sila man si mama, si Gibla. Yan, susunod. Gibla ko niya ibili. Kaya sa atin kasi nagdali sa motor na tao. Anong panahon ko ba? Nalagay siya ako. So, ako sa mulo, ako may Nagikuha naman dito ang kuan. Oh, shit ka. Shit ka naman, BP. Shit ka naman, BP.